Hi guys! Good morning! Welcome again to our channel. Ngayon ay excited ako dahil meron tayong papadamihin na plant dito na favorite natin. Super favorite ng Petit Jungle 2. Ito yon. Ito yon, si Black Cardinal. Alam niyo yung Black Cardinal ay naging favorite natin noong yung bago pa lang nagkaroon ng pandemic. Ay alam nyo naman kung saan kami nakakarating para mamili ng Black Cardinal. Tinutuntun talaga namin kahit na saang malayong lugar pagka may nakikita kami online or may tumawag sa amin, mag-PM sa amin na meron silang Black Cardinal ay pinupuntahan namin. Ngayon ang dami na nilang mga roots, nakita mo? At meron din dito sa parteng ito. I will show you guys. Ito, wow! Oh, ayan. Ayan, may bago pa siyang dahon dito. Hala. Baka mabalik. Oh my God. Ayan. Diba, ang ganda? Maganda ang Black Cardinal, guys. Favorite namin yan. Lalong-lalo na yung asawa ko. Super favorite niya yan. Ayan. At ang dami naming na-collect na ganito. Meron na nga rin kaming nabenta. Meron kaming ibinarter, kaya pagka minsan ay yung mga nagtitinda ng mga plants, yung mga plant sellers online and sa actual ay gusto nila ito, kaya instead na pera ang binibigay namin ay nakikibarter kami. Ayan, oh, see, ang ganda, no? Ngayon ay padamihin natin to dahil marami na siyang roots. Hindi ko lang alam kung saan banda dito ang padadamihin o padamihin na lahat. I don't know. Pero depende sa availability ng pots. Pero sorry guys, nakikita nyo itong mga punit na yan dahil po ito doon sa bagyong Odette. Na-mention uli ang bagyong Odette kasi alam nyo guys, syempre hindi natin may iwasan ma-damage ang mga dahon, pero at least ayan, nakaka-recover at may mga bagong dahon na naman. Nakita nyo? Ang ganda nito guys, talaga. Ewan ko sa inyo ha, basta't kami, mahilig kami sa Black Cardinal. Very elegant at iba yung dating niya. Iba talagang mga kulay ng dahon niya. Yan, ganyan. Ang gandang tignan, di ba? Ewan ko lang. Ito pala, nandito na siya. Bumati ka naman dyan. Hi guys. Padre. Ito na si kailangan nating para bumami. Kailangan ng mataba yung padamihin, paanakin. Hindi niya kaya yung Ang gunting. taba, Mataba ay hindi kaya. Ito na lang kutsilyo. Ito na lang. Oh my God, hindi kaya. Hindi kaya, malaki. Oh, bilangin mo muna yung roots. Saan ba dyan ang puputulan? Ang daming roots. 2, 4, 6, 7. 7 ang roots siya. Isang okay laki-laki dito. Okay yan. Ang lalim. Meron ka ng pot na naka-ready? Meron nun, doon. Ayun, meron na palang naka-prepare doon guys. Meron na siyang yung medium. Anong ginamit mong medium? Medium. Yung ready na. Tapos meron akong na kukupit at saka yung 3-in-1. Coconut. 3-in-1 na binili namin guys doon sa Dao. Yun ay carbonated rice hull, cow's manure, and coco peat. Yun ang mixture noon. Tapos lalagyan niya ng dagdagan niya ng mga coco cubes. Yan. Meron siyang prepare kaninang bunot. Kinat niya. Ugat. Ang dami. Wow. Pero usog. Ito na. At nakita mo yan? Maraming tutubong mga ayan, sisibol pa na dahon. Yung kanyang Ayan nakita mo yung trunk niya. Dito. Okay. Malutong naman yan, madali lang yan makat. Ay. Pero sorry ha, Black Cardinal, sorry baby. Sorry baby. Oh, ayan na. Look at that. See that? Haba naman ang ugat guys. Wow. You see that? Ang ganda no? Face na Yan na. At mag-remain ito yung mother plant. Ito yung paste na para sa fungicide. Ayan.
para maiwasan na magka-fungi. Kaya lagyan natin yan. Yan yung cinnamon. Ayan, ilagyan yan cinnamon. Ang ganda ng kanyang ano, parang oven na pink ah. Ang ganda. May red pa no? Ayan. Diba? Ganda niya. So, we will Cut natin yung ano, pangit mo lang. i-transplant natin guys. Yan, natapkat na siya. Oh, see? Ang haba ng mga roots. Okay. Very good. Buhay na buhay siya. Ibig sabihin, no? Ayan. Bawasan natin yung ano rito. Ayan. Matagal na kasi namin balak na i-tapkat yan. Pero alam nyo, maulan. Ngayon lang umaraw talaga ng ganyan. So, this is the time, sabi namin. Okay. Ayan. Prepare natin Ilubog na yung niya mga ano yung niya. Ang dami yung ugat. mga live roots Lagyan niya. natin yung ugat sa ilalim. Uy. Okay, ilubog na yung mga roots. Ilagay na yung medium. Cover it with medium. And then, yun na. Naitanim na siya. Oh. Coveran lang yung mga roots guys. Nang ganyan. Tapos ito, coco cubes. Ilagay na dito yung coco cubes. Ayan. Ayun, nagkaroon ako ng roll. Ilagay dyan. Oh. Alam nyo yan kasi, ang purpose nitong coco cubes dyan sa ibabaw, na dyan sa malapit sa sugat niya, para sa ganun ay yung hindi siya mag-remain na basa, yung sugat niya, pagka na ulanan or na diligan, no? So, ayan guys. Kita nyo na yan. Ayan na. Ito na yung natapkat natin. Ganda, no? Ganda. Huwag mo na tingnan yung mga sinira ng bagyo. Pero yan tanggalin natin unti-unti at magpapalit yan. Magpapalit din yan at mabubuhay na siyang mabuti. Ay yung ano, bago na yung tutubo doon. Ito, dito, Gaganda na. tutubo ang bago ng mga anak nito. Maybe here, ayan, meron na sumibol. Kaya nga naisip namin na i-tapkat dahil ganyan itsura guys. Ayun na. Okay. Okay. Yan na. And then, ilagay natin sa hindi muna maarawan. Kasi yayay sa kanya yan yayay. Masakit. Parang tao din na nakakaramdam ng sakit. Ganun ang pag-take care ng halaman guys. So, ang care tips nito, sa masasabi ko by experience namin, meron ding nagtanong, paano daw ang pagpalaki nitong mga black cardinal namin? Dahil nakita raw niya doon sa video na i-feature ko itong mga black cardinal sa isang video at nakita niya malalaki. Nag-request siya ano raw, yung kung paano palakihin. Yun. Matagal palakihin ito. Kung paano palakihin, hintayin mo lang dahil mabagal ang growth ng black cardinal. Kaya mahal yung malalaki na eh. Kaya mahal ito guys kasi wow! Ingay naman nun. Ingay naman ng tambutso nun. Oh, okay? Lagay ko dito. Okay, dyan lang sa may silong. Lagay natin sa masilong na lugar guys kasi pangit na maarawan, mainitan, kawawa. Bagong sugat lang. Sa care tips naman, kung paano palakihin guys, alagaan lang, arugain ng mabuti, huwag lang diligan ng diligan. Hayaan lang kung halimbawa nandyan sa labas ng bahay nyo, okay lang na maulanan, pero dapat huwag indirect sunlight, yung meron kang screen na ganyan. Kasi kung direct sunlight, naku, masunog talaga, masusunog. At sa pagpalaki naman, ang fertilizer na binibigay ko sa kanila guys, Osmocote.
Yan, Osmocote. Ang Osmocote naman is good for 6 months. Tapos, yung pag-aalaga dyan, wala namang special na pag-aalaga, kundi yung temperature, kung nasaan siya, yung pwesto, at yung pagwa-water, huwag sobrahan. Maybe kung wala man ulan, bilangin mo lang ng mga 2 weeks. In every 2 weeks siguro, okay. Pwede mo siyang water. Kasi, alam nyo yung philodendron plants, lalo na itong black cardinal, ay pwedeng hindi diligan kahit na isang buwan ito. Basta makita mo lang siya na yung maglaylay na yung dahon na parang nanghihingi na siya ng tubig, doon mo i-water. Pero kung naglaylay na ang tubig at matagal mong hindi na water, dahil katulad namin natatakot na kaming mag-water, lagyan mo siya ng marami pagka diniligan mo. Lagyan mo siya ng marami kung pwede. Lagyan mo siya ng plate. Yung plate, ano bang tawag doon? Yung nilalagay sa ilalim ng pot ay lagyan mo siya and then diligan mo, parang mababad siya doon. Kung hindi nga yung basin, ipatong mo yung pot at ibabad mo siya ng 15 minutes. Ganun lang. Para lang makarecover siya dahil hindi mo siya na water. Ganun. Hindi siya mamamatay. Huwag kang mag-alala. Kasi minsan tayo overwatering kasi overprotective tayo dahil gusto natin para healthy, para mabusog, para mataba. Ganon, pero mali yun. Mali yung sobra. What? Eto guys, ang tagal na sa amin to at hindi lumalaki. Ang tagal na talaga niyan. Kasi ang black cardinal ay ang tagal talaga. Slow growing talaga yan. Very, very slow. May malaki, mahal. That's why it is very expensive, ha? Kaya kahit yung katulad nitong red cherry. Naku, slow grower yan, guys. Ang tagal na nito dito, hindi lumalaki. Pero bayan-bay, lalaki rin yan. Ganyan talaga itong mga ganyang tanim. Kaya pasensya lang. Maghintay tayong lumaki, no? Ito naman si tricolor, mas mabilis itong lumaki. Ito, kaya mas mura. Ganyan. Yun ang dahilan kung bakit mahal itong mga ganitong tanim, guys, ha? Kasi ang tagal nating hintayin na lumaki. And then sensitive sila. Kung hindi natin matimingan yung gusto nilang pag-aalaga, naku, delikado din. Dahil ang hirap mawalan ng ganito dahil mahal ito. Diba? Masakit. Masakit. Oo, masakit. Masakit sa damdamin. Lalong-lalo sa kanya. Ayan, pinagpawisan na. Look at that. Oh. So magpaalam na tayo. Bye-bye. Sana naman ay nakatulong kami. Pwede pa ito. Ito, puputulan din namin to. Ayan, itapkat din natin yan. Tapkatin natin? Pwede din. Pwede rin, Maghanda muna tayo ng pot. Wala na yatang malaki. Ang kanyang Itapkat din natin yan. Kailangan. Isa natin pupusto. Marami dyan, oh. Dami. Okay. Doon nilagay. Tanggalin yan. Doon nilagay sa ilalim. Marami. And then yung ito rin si rugosum, kaya lang nasasayang kami na putulin. Beautiful siya eh. Beautiful. Okay. So magpaalam na kami. Hindi ko na ipapakita pagtapkat natin dito dahil pareho lang. Nakita naman nila ang paano. Oo, ganun. Kung ano yung procedure kanina na pinakita namin, ayun na yun, guys. At saka hindi ka pwedeng magtapkat kung wala kang 3 or more na roots, ha. Yung roots na talagang buhay na buhay. Tignan mo maigi, check mo muna ang maigi kung live ba or buhay ba yan na roots ang nakakapit dyan sa itapkat mo. Kasi kung hindi, may tendency na hindi rin siya mabubuhay. So mag-ingat tayo, guys. Katulad nito, nakita mo to? Pwedeng itapkat to dahil buhay na buhay, 1, 2, tapos 3, ang hahaba niya na nakalubog sa lupa. Pwede yan, pwedeng itapkat yan. Ayan, kaya itapkat siguro itong lahat to. Ito ang hindi. Wala akong makita. Wala ito. See, ang laki-laki na nito pero wala siyang roots. Kaya minsan may mga ganong black cardinal na hindi rin masipag
bigay ng anak. Kaya at least itong mga ito, ayan oh, may ugat. Siguro ito, itapkat namin itong dalawa. Ayan. So, 3 ang matapkat today. Ganon ang procedure guys. At saka, yung care tips ko nga ay isa pa ay yung ano, yung ito, importante to guys, yung size ng pot, huwag masyadong malaki at huwag masyadong punuin ng medium. Yung sa akin na sinasabi na ang philodendron plant ay hindi sila matakaw guys. Sa kanila, konting amount, kontento na sila. Doon sila masaya. So, kung ang akala mo, dahil gusto mong lumaki, kaya ilipat mo siya sa malaking pot, ay mali po yun. Kasi kung malaki ang pot, para sa kanila, pagka nabasa yan, mas tatagal yung basa doon sa medium, at ayaw nila nang nagtatagal yung basa dyan sa medium. Ayaw nilang nagtatagal na mababad sila. Ayaw nilang nabababad. Kaya yan ang tandaan guys ha. And then the light. Ang light ay kailangan din nila. Hindi sila, isa yan sa rason kung bakit hindi lumaki ang tanim. Dahil hindi na tamaan ng sunlight. Pero ang hinihiling nila na sunlight ay yung indirect sunlight. Ganyan. See? Merong screen. Okay? Yun ang mga source ng buhay nila. Sunlight, water, right amount of water, right potting mix, right fertilizer. Basta ang fertilizer na ginagamit lang namin is that Osmocote. Okay? Or yung 14-14-14. Ewan ko po sa iba. Basta yun ang ginagamit namin dito sa Petit Jungle 2. Okay? Ang dami natin i-propagate guys. Dami pa namin gagawin dito. Okay? So magpaalam na tayo. And one thing more pala. Ang mga philodendron plants ay mas gusto nila yung ulan. Mas gusto nila ang ulan na tubig para sa kanila. Yun talaga ang gustong-gusto nila. Happy sila doon. Kasi ito, by nature, nasa forest lang mga ito, nasa kilid-kilid ng mga cliff, nasa ilalim ng mga puno, sa taas ng puno, ganun sila, nasa malalamig na lugar, sa kilid-kilid ng fountain, sa doon sa Ecuador. Okay. Sige. Thank you ha. Thank you so much for watching. Sana naman ay nakabigay ako ng tips na essential para sa inyo. At sana naman ay hindi nyo mamasamain dahil alam ko maraming magagaling. At nagbibigay lang ako ng idea na galing sa experiences namin dahil hindi naman kami yung nag-aral talaga ng tungkol sa botany. Okay? We're not scientists, hindi kami expert, pero by experience, natuto kami. Okay, so thank you so much. See you again on the next video, guys. Magpapakita ako. Ayan ako, guys. Oh, ang ganda, no? Ganda ng black cardinal. Paano hindi ka maenggan yung padamihin? So, bye-bye. See you again on the next video, guys. God bless. Stay safe lagi. Okay.